Sa camera mo. Dati mo pala yung cellphone? Ano ko man siya?
nawala yung ulan kung kailan magpapaulan ako. Hi! Hello sa isang taong naandyan. Update lang tayo guys. Kasi kanina ang lakas ng ulan. Kung kailan nagbabalak ako magpapaulan, saka naman nawala yung ulan. Ano ba yan? Ano ba yan? Tik, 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 tik. Lumabas na si Haring Araw. Paano pa ako makakapagpaulan nito? Shouty, shouty! Sa isang matang na andyan. Panaginip ko laging ikaw. Sinta, kahit na malayo kay parating pag-ibig ka. Kumusta ka? Malamig. Malamig ang simoy ng hangin. Niyayakap lamang kita. Hindi di nakadama. Panaginip ko laging ikaw. Sinta, kahit na malayo kay parating pag-ibig ka, mahal. Kumusta ka? Kumusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Kung huwag mong intindihin ka sa raos din. Ang panaginip ko kahit na malalim, kapiling ka. Mahal, kumusta ka?
Hello, Manay Mishi. Manay Mishi, Tigerfield. Big love, shout out. Update lang ako, Manay Sisi. Kasi kahit walang mumo, okay lang yan. Oo, kanina ang lakas ng ulan, tapos bala ko magpaulan. Ayan, nawala naman yung ulan. Ayan, maaraw na. Pasaway talaga. Sabi ko, magpapaulan ako habang naka-live. Tapos ayan, biglang nawala, huminto na. Maaraw na oh. Kanina lakas ng ulan. Yun o kanina dyan oh, ang lakas-lakas ng ulan, bumabaha pa. Ngayon wala na. Update lang ako sisi, kasi wala nang mumo sa SC ko. May nagbaba pala ng link. Itingnan natin. Ayan, mainit na, hindi na rainy day. Hindi na rainy day. Sis Vine, mega love shoutout. Good morning. Yung mga halaman ko dito kahapon, yung pinagkakaabalahan ko, tinagal yung mga halaman na kulay green, yung katulad nito, you know, masyado na kasing matataas. Natatakpan na yung, namatay yung mga halaman, yung mga bulaklak, kasi nga natatakpan na nung masukal na yun, ano, masyado nang mayabong. Pinalitan ko ng halaman na namumulaklak, ayan, kahapon. Tapos habang wala pa ako nabibiling mga pwedeng itanim na halaman na namumulaklak, tinaniman ko muna ng pechay. Ayan o. Nagtanim muna ako ng pechay dyan kahapon. Ang daming tumutubo o, mga halaman yan. Wala akong magandang pwesto na pwedeng lagyan nito. Dito na lang sa tapat ng ano, habang hindi pa umulan, hindi pa maulan. Tapat ko dito sa harap sa mga bunga ng dalandan. Yung gustong mamitas, mamitas na. Ayan o. Sa bunga ng dalandan natin itapat muna. Mag-update lang tayo sisi. Hindi tayo puro SC. Mag ano din tayo, direct live. At hindi tayo magpakita ng face lock natin. Diba? Ang pangit ng trapal. Bubong ng owner jeep. Wala akong magandang pwesto mapaglagyan. Nakikita ba dyan ito? Pwede na ba yan? Na pwesto na yan? Dalandan ni Inday. Ang dalandan ni Inday pwede nang pitasin. Agoy, 41%. Aabot kaya tong 41% ng 1 hour? Thank you sa dalawang matang na andyan, sa isang tusok. Isa lang tumusok. Isa lang tumusok.
Yung naglapag ng ano dyan, yung naglapag ng link, hindi man lang ata tumusok. Hello Sis Vine, thank you Sisi. Naka-live ka ba? Nag-live ka ba? Hide me now under your wings. Tambayan mo ako, nakalive ako. Mag-update lang ako kahit isang oras. Papaulan sana ako. Yung telephone ko doon, rainy day. Wala namang ulan ha. Puminto na yung ulan. Tatalip ako ng ano. Iwanan lang kita dito. Kasi hindi yan naabot ko. Iwanan kita dito nga. Ibig ko na yung mga bigay buka ko doon. Tambayan mo pala. Pag may pinaburan, kami sa cellphone nito, dapat mag-ibig sa ito. Eh, araw ko mula ka. Dadarang mula araw ka. Hindi ang pansin sa iyo. Gets mo? Ayun na oh. Ulan na. Ma'am Puching, may love shoutout. Salamat po sa paharang. Nag-update lang ako, Ma'am Puch. Kasi baka masubrahan din tayo sa SC. Salamat. Salamat po sa paharang. Dito ko lang tinapat sa bunga ng dalandan. Yung gusto dyan, kuha na.
Bunga ng dalandan. Wow, sarap. Maasim sa umaga. Oo nga. Maasim yan. Maasim kapag hindi pa hinog na hinog. Pero pag hinog na, matamis naman siya. Nakailang pitas na dito si Father. Binibinta sa palengke. Kapag nag-ano siya, nagtitinda ng mga saging at saka mga gulay. Sinasamahan niya nito. Ang dami pang bunga yan sa taas. Ang dami pang bunga. Parang hinog na nga. 3 harvest na. Ano, yung kilo, nasa 40 lang, te. 40. Oo. Pero pag ngayong December, siguro ano na, 60 na yung kilo nito. Lalo na sa New Year. Ayan, umuulan na. Isilong ko na kasi umuulan na. Ayan, yung may binilad pa ako dyan na damit. Ilagay ko dito kasi umuulan na. Kanina talaga ang lakas ng ulan. Maulan na maaraw. Ano kaya yun? Maaraw pero maulan. Sana lumakas yung ulan para magpaulan ako. Magtatanim ako ng mulberry. Rarami. Rarami ako. Naka-live ka ba, Ma'am Ma'am Pooch? Wala na tayong premiere. Hindi na tayo nagpi-premiere. Pag maulanan ako, rarami ako. Kanina, ang lakas ng ulan. Sabi ko, magpapaulan ako. Tapos ayun, nung naka-live na ako, nahinto na yung ulan. Ayan maaraw na. Naka-live ka ba, Ma'am Pooch? Ano kaya kung tuloy pa yung jamming namin mamaya? Mag-stream yard daw ako, Ma'am Pooch, mamaya. Tapos, jamming kami nila Madam Cascade. Kakanta daw sila. Tapos si Lola Bittersweet. Kakanta daw siya. Ma'am Pooch, akyat ka mamaya sa live. Magla-live ako mamaya alas 5. Hanggang alas 12 ng madaling araw.
Sir Christopher Guillem, mega love shoutout po. Good morning. Salamat po sa pagbisita. Salamat po sa pagbisita, Sir Chris. Boyong. Try mo sa laog ko. Ay, isali lang mo bibi. Yan ang mga ano. Ito naman. Ito naman. Oh.
nandun ko pag kuan ko ulo nga dot mo. Ayan, madilim na naman ang kalangitan. Uulan na naman. Ganito yung panahon dito, guys. Maaraw, uulan. Maaraw, uulan. Sisi! Sisi Skay! Nag-end ka na, Sisi? Dami mong mumu kanina, ah. Sana all! Nakuha na yung kiliti. Nakuha na yung kiliti ni Lolo. Magaya nga yun. Bidrawingan mo ko din dyan. So, ginawa ni Sisi Sky, yung coins na may ginawa siya dyan, nag-drawing tapos parang kinakain yung coins, yung pera. Sana all. Ang dami mumu kanina. Good morning, Sisi. Ayan na naman ang ulan. Kanina, lumabas si Haring Araw. Ngayon, andyan na naman si ulan. Hey, tabi.
Ate Hilda de la Cruz. Ate Hilda de la Cruz, nagalang shout out. Hilda Corones.
Manoy Eric, mega love shoutout. Salamat. Ayan, naka 1 hour na ako. Tama na to. Tama na yan. Thank you guys. Thank you everyone. Sa lahat ng tumamsak, salamat po. Thank you, bye-bye. Diba, naka 1 oras na akong direct live.